Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Maayong buntag, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nandahil sa isang larawan, isang love letter at DNA service, natagpuan ni Ana Sharp ang kanyang tunay na ama. Years old lamang si Ana noon nung nakanyang matuklasan na ang lalaking nakamulatan niyang ama ay hindi niya talaga biological father. Ngayon, 52 years old na siya. Meron na rin siyang mga apo at naninira sa England. Dati pa lang, nakita na ni Ana na kakaiba ang kanyang itsura kaysa sa kanyang mga kapatid. Nang tanungin naman niya ang kanyang ina, wala itong ibinabahagi sa kanya ang detalye tungkol sa kanyang tunay na ama. At dahil nga sa nabanggit na mga pamamaraan, nahagilap niya ang kanyang tunay na ama na si Carlos. Na ngayon, may edad ng 79 years old. At simula nung magkakilala sila ay araw-araw na silang nag-uusap ng kanyang ama. At nakatakdang bumisita ang kanyang ama sa kanya pagdating ng panahon. Nabunutan daw siya ng tinik dahil nagkaroon na rin ng saysay at liwanag ang kanyang pagkakilanlan. Ikaw, kabisyo, hinahanap mo rin ba ang tatay mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning call. Morning, tis! Kabisyo, feel good morning! Adlang Biyernes. Kabisyo, May 9, 2025, tatlong araw na lang eleksyon na. Sa oras sa 7:34, kasama niyo na pambansang Angkol Dagol! Kasama dahilan ko bakit ka nanonood ng radyo, Tita Tanya Chinita. Sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. With the pambansang senior, Mang Kanor! Good morning! Sa mga naghahanap sa akin, nandito lang ako sa Labridge. Mang Kanor, paano yung mga anak mo sa labas? Paano mo nagpapadala ng suporta? Diyan lang sila sa labas. Hindi naman nila alam eh. Hindi ko rin alam. Hindi ko sila Sama mo napadalhan. talaga, alam mo, maski sa impyerno, overqualified ka talaga. Inano ko na, dinivide ko na yung aking... Talaga, meron na. So, mayaman talaga. Mayaman talaga. Meron akong last will and testament para sa kanilang lahat. Kaya huwag kayo mag-alala. Ako? Paano ako? Hindi naman kita anak eh. Ba't ka manghihingi sa akin? Siyempre, laking pakinabang mo sa akin eh. Sikat ka dahil sa amin ni Uncle. Ganun ba? Kailangan... Diba through the initiative? Akala ko ba ako ang nagdala sa programang to? Sino sabi? Ha? Ikaw, isang beses na sabihan, talagang lumaki yung ulo mo. Lumiit ka eh. Ayaw na nga lumaki. Alam mo ba? Mahal kita. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Batadan. Yun na nga, nahanap rin sa wakas. Pero 79 na, at least buhay pa. Ikaw ba, Col? Halimbawa, ikaw ba? Like, ikaw kompleto yung family. Pero halimbawa, hahanapin mo pa rin yung biological father mo. Mag-e-effort ka pa din. Siguro. Kasi gusto mo lang din malaman, di naman for the sake na
makumpleto ka. Oo, kailangan mo siyang maging makasama mo siya. If ever maging okay naman ang relationship, bonus na rin yon. Gusto mo lang din naman malaman kanino ba ako nanggaling. Oo, diba? correct, Yung correct. curiosity mo. The genealogy. Matatapos. Diba sa Bible, diba may genealogy o yung pinagmula ng lahi. Si Yo. Moises, anak ni ano. Ako si Moises. Talaga diba? Kasi yung genealogy ni Jesus talagang tinrace Saan yun. nagaling? Galing talaga siya kay King David hanggang mapunta kay Si Mang Adan. Tanor, saan ba to na ano? Ewan ko dyan saan Andun yan. ako, Haring Solomon, tas ako agad. Ako sumalong sa mga asawa niya eh. Kaya good luck na lang sa mga, syempre, hinahanap nyo lang yung tatay Oo, nila. nakakatuwa na may mga tao na with all their might, with all their strength, resources, hinahanap yung tunay nilang ama o ina. Diba? Deserve nyo malaman kung sino yan. Of Pero pag course. pag Eh, babaero paano kung- tatay mo, wag na. Bakit? Madamay na naman Kasi tayo. baka takwil ka lang, sabihin di kita anak. Oh, Sabi nung tatay? sabi nung babae. Ha? Babaero. Umalis na ng bahay, naglayas. Yung ano, tatay. Yung babaero. Diba? So, Daming pulis na ganyan. daming pulis na tatay. Na babaero. Ang dami rin nagmomotor na ganyan. Na pulis? Na babae. Basic. Oh, basic sumagot kasi uncle nagmomotor yan eh. Oo nga. Tatay. Tatay. Tatay pala. Kasi riders eh. Riders. Yung tatay. Yung babaero. Basic. Uy, damay na naman tayo Morning. dyan. Shoutout sa mga nag-aabang sa Sino Ako. Thank you so much. Hanggang alas 9 pa po si Uncle Dagor. Eh, Tanya, At si Chinita. Mang Anor. Dito yan sa number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Define you.